Good morning mga kababayan. Ngayon po umaga ay magsisimba kami ni Mami PB kasi po ay good morning. Ayan. Good morning po. Sisimba po muna kami ni Mami PB. Ayan. Happy Sunday sa inyo mga kababayan. Ayan Mami PB. Patiin nyo naman sila. Hi, good morning po sa inyo. Happy Sunday po. Kami ay sisimba muna ni Joanne. Sisimba muna kami today. Anong araw? Pero parang makulimlim ngayon, oh, mga kabayan. Tingnan nyo po. Parang makulimlim. Parang uulan. Yan. Happy Sunday sa atin lahat, mga kababayan. Ingat po kayo. God bless. Ingat po kayo dyan, mga taga-bro. Ingat kayo mga PB team. Enjoy sa bakasyon sa Mindoro. Dyan sa atin sila. Nasa Mindoro na po mga PB team, mga kababayan. At kahapon, liligo sila sa ilog. Hintayin nyo po yung update namin ni Mami PB sa aming vlog.